Nagsimula ang lahat sa isang ordinaryong gabi. Umulan ng malakas sa labas. At ako si Lady. Tahimik lang na nakaupo sa isang coffee shop. Pinapanood ang pagbagsak ng ulan sa salamin. Nagsusulat ako sa notebook ko. Tula, kwento, kahit ano. Basta mailabas ko lang ang nararamdaman ko. Pero sa likod ng bawat salita, may isang pangalan akong hindi masabi. China. Kaibigan ko siya mula noong college pa. Isa siyang mataray, pero sobrang charming na babae. Palabiro, confident, maraming nagkakagusto sa kanya. Pero lahat sila ay lalaki. Kaya akala ko, straight siya. At ako, mahiyain, tahimik, walang lakas ng loob na sabihin sa kanya na matagal ko na siyang gusto. Lady, anong sinusulat mo dyan? Love letter? Nagulat ako nang sumulpot siya sa harap ko. Basa ang buhok dahil sa ulan. Naka-oversized jacket siya at may dalang kape. Umupo siya malapit sa akin. Halos magkadikit ang braso namin. Naaamoy ko yung shampoo niya. Amoy vanilla at ulan. Alam mo, lady, bulong niya. Ang cute mo pag nagugulat. Napalunok ako. Natawa siya ng mahina. Para bang walang mali siya. Pero sa loob ko, nagkakagulo na ang lahat. Sa tuwing kasama ko siya, para akong naglalaro ng apoy. Isang gabi, nag-aya siyang mag-inuman kami sa apartment ko. Dahil birthday ko raw. Ako raw ang manlilibre dahil ako ang may birthday. Siya pa ang bossy, pero pumayag ako. Siyempre, kasi siya yun. Pagdating namin sa apartment, basa kami ng ulan. Ang lamig, tili niya habang tinanggal ang jacket. Pahingi ng tuwalya. Dali-dali akong kumuha. Pinunasan ko ang buhok niya at hindi ko mapigilang tumitig. Ang bait mo talaga, sabi niya, nakangiti. Parang hindi kita kayang iwan. Hindi ko alam kung biriw yon o seryoso. Pero kinabahan ako. Nag-inuman kami ng kaunting wine. Hindi ako sanay. Pero siya, kalmado lang. Lady, may sasabihin ako. Sabi niya bigla. Seryoso ang muka. Ano yon? Mahal mo ba ako? Napatigil ako. Anong klaseng tanong yan? Sagutin mo lang. Hindi ako makasagot. Tumawa siya, pero halatang pilit. Joke lang, sabi niya. Pero kita ko sa mga mata niyang, hindi yon biro. Lumipas ang ilang segundo ng katahimikan. Ang naririnig ko lang, ang ulan sa bintana. China, bulong ko. Alam mo naman siguro. Alam ko. Nagkatinginan kami. Biglang naging mabigat ang paligid. Akala ko kasi, straight ka, sabi ko. Halos pabulong. Akala ko rin. Dahan-dahan siyang lumapit. Lumapit siya ng sobrang lapit. Hanggang halos magkadikit na ang ilong namin. Ang lakas ng tibok ng puso ko. Para akong maiiyak sa kaba. Lady, bulong niya. Kung hahalikan kita, tatakbo ka ba? Hindi ako makasagot. Natulala ako. Ang init ng hininga niya. Amoy alak at vanilla. Naramdaman ko ang kamay niya sa pisngi ko. Marahan. Parang takot na baka umatras ako. Pero hindi ako gumalaw. Hindi. Bulong ko. Hindi ako tatakbo. Doon siya ngumiti. Isang ngiti na para bang pinakawalan ang lahat ng bigat sa dibdib niya at hinalikan niya ako. Mabagal, mainit, naramdaman ko ang labi niya sa labi ko. Nagduduyan, naglalaro. Huminga ako ng malalim habang yakap niya ako.
Hindi ko alam kung saan ko ilalagay ang kamay ko. Nahawakan ko ang balikat niya. Pagkatapos, ang batok niya. China. Hingal ako nang magkahiwalay ang labi namin. Pero hinila niya ako pabalik. Isa pang halik. Mas malalim. Mas sabik. Hanggang pareho na kaming hindi makahinga. Nang tumigil kami, magkadikit pa rin ang noo namin. Akala ko straight ako. Bulong niya. Pero ikaw lang pala ang magpapaluha sa akin. Bakit ngayon mo lang sinabi? Natakot ako. Ako rin. Tumayo siya. Inabot ang kamay ko. Tayo ka. Ha? Bakit? Doon tayo sa kama. Nagulat ako, pero sumunod. Nahihiya ako. Nanginginig ang kamay ko. Pero ang totoo, matagal ko nang pinapangarap to. Pagdating namin sa kama, naupo siya at hinila ako paupo sa kandungan niya. Niyakap niya ako ng mahigpit. Lady, wala akong kasiguraduhan sa kahit ano, sabi niya. Pero sigurado ako sa'yo. Umiyak ako. Hindi ko mapigilang umiyak. Pinunasan niya ang luha ko gamit ang kamay niya. Hinalikan niya ulit ako. Mas banayad. Huwag kang matakot. Bulong niya. Humiga siya. Hinila ako palapit. Magkatabi kami sa kama. Magkayakap. Hindi kami nagmamadali. Hinaplos niya ang buhok ko. Ang likod ko. Dahan-dahan. Ang ganda mo. Bulong niya sa tenga ko. Hinalikan niya ang leeg ko. Ako naman, napapikit. Napaungol ako ng mahina. Pero tinakpan ko ang bibig ko. Sabi niya, huwag kang mahiya. Ako lang naman ang makakarinig sa'yo. Pareho kaming tumawa, kahit pareho kaming kinakabahan. Naghalikan kami sa kama ko. Mabagal, mainit. Yakap ko siya. Yakap niya ako. Hindi kami naghubad ng lahat. Hindi ganon ka-wild, pero nadama ko ang init ng balat niya sa ilalim ng damit. Hinalikan ko ang balikat niya, ang leeg, ang labi. Siya naman, humawak sa baywang ko at hinila ako palapit. Hanggang pareho na kaming humihingal at natatawa. Lady, sabi niya habang hinahaplos ang mukha ko. Gusto kitang mahalin. Mahal mo ba ako? Oo, matagal na. Hinalikan niya ulit ako. Hindi iyon bastos. Hindi marahas. Isa iyong halik na may pangako. Matapos ang matagal na halikan at yakapan, humiga ako sa dibdib niya. Paano na tayo bukas? Tanong ko. Mahina. Tayo pa rin. Sagot niya. Bukas at sa mga susunod na araw. Hinaplos niya ang buhok ko hanggang makatulog ako sa dibdib niya. Nagising ako kinabukasan na may mainit na sa braso at bewang ko. Dahan-dahan kong iminulat ang mata ko. Nandoon siya. Si China. Nakayakap sa akin. Mahimbing ang tulog. Huminga ako ng malalim. Parang panaginip pa rin. Ang liwanag ng araw na pumasok sa bintana. Kita ko ang mukha niyang kalmado. Wala na yung usual niyang pilyang ngiti. Peaceful lang. Hinaplos ko ang buhok niya. Hindi siya gumalaw, pero naramdaman kong humigpit ang yakap niya. Gising ka na pala. Bulong niya. Paos ang boses. Sorry, ginising ba kita? Umiling siya. Nakapikit pa rin, pero nakangiti na. Ayokong bumitaw. Natawa ako. Hindi naman kita pinapaalis. Sagot ko. Binuksan niya ang mga mata niya at tumitig sa akin. Good.
kasi hindi ako aalis. Umupo kami pareho sa kama. Ako, nahihiya pa rin. Pero siya, parang normal lang. China, bulong ko. Totoo ba to? Ang ano? Tayo. Tumawa siya ng mahina. Hinawakan niya ang kamay ko. Lady, matagal na akong nahihirapan. Pinipilit kong itanggi. Kasi sabi nila, straight ako. Kasi natatakot ako. Pero ikaw kasi, hindi siya makapagsalita. Hinawakan ko ang pisngi niya. Ako kasi, ikaw kasi yung gusto ko. Hindi ko na natiis at hinalikan ko siya. Pagkatapos noon, nagluto ako ng breakfast. Bakit mo ako tinitignan? Tanong ko habang nagpiprito ng itlog. Kasi ang cute mo. Tumigil ka nga, lady. Seryoso ako. Ang ganda mo. Lalo na, yung totoong ikaw. Napatigil ako. Napangiti. Ganito ako, pag ikaw ang kasama ko. Lumapit siya sa likod ko at niyakap ako. Hinalikan niya ang batok ko. Sana ako na lang ang kasama mo lagi. Kinain namin yung almusal sa sahig ng sala. Nagkwentuhan kami tungkol sa college, kung paano namin tinago pareho yung nararamdaman namin. Akala ko seryoso ka dun sa mga lalaki mo dati. Sabi ko, nagtatago lang ako. Bakit? Kasi ikaw yung gusto ko. Pero ikaw, parang untouchable. Hala, bakit naman? Mabait ka masyado. Natakot ako na kung sabihin ko, baka mawala ka. Tumahimik kami. Lady, sabi niya, mahina. Wag mo na akong iwan. Hindi kita iiwan. Hinawakan ko ang kamay niya. Promise? Oo, promise. Natapos yung araw na nakahiga lang kami sa kama ko. Magkayakap. Pinag-uusapan namin yung mga plano. Mag-out ba kami? Sasabihin ba namin sa mga kaibigan? Paano pag ayaw nila? Natakot kami pareho, pero sabay din kaming kinilig. Lady, sabi niya habang nakapikit. Kung kailangan kong ulit-ulitin, sasabihin ko. Ano? Mahal kita. Tumawa ako. Umiiyak na. Ako rin. Mahal na mahal kita. Lumipas ang ilang linggo. Naglalakad kami sa park. Magkahawak kamay. Wala na kaming pakialam kung may makakita. Pinipigil pa rin namin ang sobrang PDA. Pero di na namin tinatago na magkasama kami. China, sure ka na ba talaga? Lady, sure na sure. Ikaw lang. Isang gabi, nasa balcony kami ng apartment ko. Umihip ang malamig na hangin. Nasa likod ko siya, nakayakap. Alam mo, bulong ko. Dati, pinapangarap ko lang to. Ako rin. Akala ko kasi, straight ka. Akala ko rin. Hanggang hinalikan kita. Pareho kaming tumawa. Hinalikan niya ako sa labi. Mahaba at banayad. Niyakap ko siya pabalik. Sana ito na yon. Sabi ko. Ang ano? Yung forever natin. Oo naman. Sabi niya. Ito na yon. Akala ko, straight siya. Hanggang sa hinalikan niya ako. At doon ko nalaman, hindi pala mahalaga kung anong label ang meron kami. Ang mahalaga, minahal niya ako. At minahal ko siya. Nang buo. Totoo. At walang takot. Thank you for watching. Please don't forget to like and subscribe. Bye!